Napakalaki ng, partisipasyon ng Lingayen. Unang-una, ang main venue, dito sa Lingayen. Sa panunungkulan ko bilang, mayor, noong 1995 mayor na ako noon at talagang nakipagsuportahan ako ang municipal government. At, wala pang masyadong hotel and restaurant noon at saka mga establishment. Ngayon ay padami na ng padami na makakatulong sa accommodation at ang municipal government ay handang-handang tutulong sa mga ganyang mga malalaking activities dahil it will be a showcase not only to our town but to the province. Nagmi-meeting kami lagi, mga task force, kapulisan, puso, together with the representative of the provincial government. At inaano natin yung traffic condition later. Hindi lang yon para tuloy-tuloy na magandang flow ng traffic. Pati na ang peace and order. At saka yung kalinisan. At saka yung tamang asikaso ng mga vendors sa kanilang paligid. At yung courtesy ang sinasabi namin. Especially mga sasakyan like mga tricycles, even yung mga lowest na kwan, yung padjak, inaasikaso natin. At ini-implement na natin yung color coding para sa ganon, ang mga may color coding, like for example, mga araw na hindi naman dapat silang, isang araw lang naman in 7 days. So, mababawasan ng number of mga tricycles at pinaka-importante yung respeto sa mga bisita. And then somehow we have 4 schools na yun ang billeting areas natin dito sa Lingayen. Stanza, Dumalandan Center, ang Lingayen Central School at Pangasinan National High School. And of course, this is one of the moment na makikita natin ang bayan, especially this is the venue sa Don Narciso Ramos, na talagang makikipagtulungan lalong-lalo na ang ating gobernador and the provincial government, si Governor Amado T. Espino, na 1995 talagang siyang very active na tumutulong nung siya pa ay provincial director dito. How much more now that he is the governor of the province. Maraming mga magagandang bagay na ginawa nila, pati ang transformation ng mga buildings, pati Capitol and even Season Auditorium, which are world-class in the finishing and construction of this edifice. Economically, Mayor, ano ang kasi ang sabi ni Governor maraming dadagsa na tao. Ano ho ang benefits na maibibigay nito sa inyo pong bayan? Malaki ang benefits. In fact, miniting namin mga vendors, mga establishment, pati yung banning of plastics, which is an ordinance. At very supportive naman ng mga establishment like eateries and others. Para sa ganon, maganda ang makikita nilang layunin natin. And at the same time, it will greatly benefit the establishments. Ito rin ba ay pagkakataon na mai-showcase ang inyong mga magagandang lugar dito sa Lingayen, especially ang ating mga beaches? For sure, ganun nga. May training tayo na Lingayen Rescue in response to the needs of our town and ang mga pina-project ng provincial government na ma-minimize ang mga drowning incidents. Andyan din ang WASAR at saka Lingayen Rescue at yung mga bilin natin sa mga beachgoers na huwag naliligo kung wala silang kasamang magaling sa swimming.
lalo na pag ang naliligo ay hindi marunong, umiwas sa pag-swimming pag nakainom, and then tingnan nila maigi na nagdadala ng mga life-saving equipments. Yan ang pinaka-importante para makaiwas sa mga incidents na mapapahamak. Mm. Mayor, may-announce din na triple treat, ano? At parang maswerte ang Lingayen. May Pistay Dayat, Palarong Pambansa, at saka yung Ago na Pangasinan, which was announced by handang-handa na ba ang Lingayen, Mayor? Sa mga event. Sa mga ganyan talagang handang-handa na ang province sa bayan natin. Dahil napakalaking activity yan, and it will truly showcase the province. And here in Lingayen, ito ang main venue, makikita nila how Lingayen and the province have been making good in terms of pag-showcase. Lahat-lahat, pati na ang pagbisita and mga peace and order at ang pagdagsa ng tao ay napaka-importante sa atin na makikita nila na dapat lang balik-balikan ang bayan, ang Lingayen at ang probinsya. Ano bang dapat na pwede nilang balikan dito sa Lingayen, Mayor? Ang bagoong ba natin ay namamayagpag pa rin ba sa mga produkto na number 1 sa Lingayen, o may mga iba pa tayong product na gusto nyo i-showcase sa mga bisita? Sa Lingayen kasi yung pinaka-importante yung hospitality ng tao at saka how well is Lingayen is faring. Of course, andyan ang since time immemorial na product natin, ang bagoong. Of course, marami rin tayong bangos, mga isda, may mga furnitures tayo, at saka agricultural products na may showcase natin. Meron pang bukayo making tayo dito. And of course, it is still there na kung maghahanap sila, andyan lang sa tabi-tabi. All the days of the year, Rani, every person, every group of persons, welcome lagi dito sa Lingayen. Dahil open naman ang ating bayan, and the municipal government too is more than willing na i-welcome sila and to assist them everywhere they go here in Lingayen para makita nila yung mga sceneries, mga historical landmarks like Limahong Channel and our old church, the beauty of the beach, and of course the Capitol Season Auditorium and other structures, and even the airfield which was used during World War II noon. And most importantly, yung hospitality natin. I still recall during my first term in 1992, fourth class lang ang Lingayen. At every now and then during our administration, naging first class din. More than 10 years ago during my wife incumbency, that was 2001 up to 2004. Wala pa tayong matatawag na yung magandang hotel. Meron yung BTTI noon. Ngayon, pinagawa ni Governor, naging Capitol Resort Hotel, at nagdagsaan ng hotels and restaurant. To name a few, andyan ng President's Hotel, Consuelos Hotel and Restaurant, El Tonis, Marinas, Nalinat, Redondo, El Jardin, and some others to accommodate a big number of visitors. Andyan din ang mga commercial bank na wala noon, rural banks, government banks, and even eateries like Chowking and Jollibee. Andyan na rin ang dalawang 7-Eleven. At meron pang nagpapatayo. So, it goes to show na ang Lingayen is a much sought local government unit
for investors to come in and invest their fortune.